Ay, ang ganda! Anong gusto niyo? Dali kayo, dali. Kamusta guys? Welcome back to our channel and welcome to another episode of Katalks! Hello! Ayan, today's video is going to be a hot topic. Dahil ito ay yung recent anniversary bundle na ni-release ni BTLA Makeover! Kung gusto niyong malaman kung ano yung laman nitong box na ito, then please keep on watching. At syempre sa dulo, meron tayong surprise for you guys. So abangan niyo yan. Hindi ko na kayo bibitinin, bubuksan na natin siya. Pero ito yung itsura ng anniversary bundle nila. Pag kinuha mo tong isang bundle na to, it will only cost you 999 pesos para sa 4 na products. And nakasulat dito sa likod yung mga products included. Hello Kitty! At kung saan siya gawa, formulated in LA, California. So ito yung laman ng box. Ayan, so you have 4 products here. The loose powder, the eyeliner, the primer, and yung metallics na eyeshadow nila. So, alam ko, everyone is really excited about the eyeshadow palette, pero ihuli na natin siya. Start muna tayo sa base natin, and let's try using yung Illuminating Primer Oil ni BTLA Makeover. It comes with a dropper, and meron siyang mga golden specks. Glass yung bottle, which is nice. Manufacturing and expiration date nandito na, which is really nice. Gusto ko yun. Nakikita ko kung kailan siya mag-expire. Ayan. And ang net weight niya is 30 ml. So, let's try this muna sa ating kamay. 1 drop lang. Isang drop lang yun, pero cover na niya yung buong hand ko. So, that's tipid. Wala namang golden specks na natira. Ang bango niya. Oh my goodness. Ang bango, grabe. Ang claim niya is luminizing, lightweight, and vitamin enriched. Ay, pang mayaman ito talaga. Oh, kilay ko. What? So, hinintay ko lang mga 5 minutes siguro. And, hindi naman siya sticky. Pero yun nga, para akong may lotion. Medyo madulas yung face. For foundation, I'm gonna use yung Revlong Color Stay Foundation. But, however, that applies. Meron kasi akong mga pimples here. Bago tayo mag-foundation, I'm gonna use itong Golden Rose Corrector Creams. So, while I was applying the foundation, smoothly nag-glide yung brush. Hindi ako masyadong nahirapan. Yung mga gold specks and such, wala naman. Don't be afraid to try it kasi makakalain nyo magkaroon ng gold or may parang glitter sa face nyo. Pero wala naman siya. Wala namang glitter sa face. And mas moisturized tignan yung face mo. Yung next na product na ating titignan is yung mineral loose powder nila. This is in the shade Natural. Lightweight siya. Plastic lang ito. Hindi siya glass. So, magaan lang siya. Pati itong lid niya, plastic lang din. Pero ang ganda ng color, di ba? Rose gold. Ayun, meron din sa expiration date. Ang galing-galing. So, pag binuksan mo siya, may pa-mirror sila. And then, meron silang puff. Kung ayaw mo naman nitong mirror na to, pwede mo siya buksan. Ayan yung mirror, oh. Yes. And then, ito yung puff. Minsan, ginagamit ko rin yung mga loose powder na ganito. Not only to set, but also to bake. So, let's see if this will have a good baking power. Ayan. Meron na tayong contour and stuff. So, ngayon, try natin mag-bake. Ayan. Medyo tapos na tayo mag-set. Sure kung kita sa camera, pero ang yellow na tong under eye area. Baga, yung loose powder na natural, yellow undertone siya. Maganda siya sa Filipina skin, for sure. Maganda siya kay Pat. Brush off na natin yung ating loose powder. Ay, ang ganda! Guys, kunin niyo yung loose powder. Sobrang ganda. Ayan o, parang na-airbrush yung under eyes. Alam ko kasi meron pang ibang color nito. Alam ko may color white siya dun sa event eh. Kayo fan ng yellow undertone, get yung white. Next na tayo. And ang pinaka-exciting. And it's, of course,
the Metallics palette ni BTLA Makeover. Pagbukas nyo, meron siyang acetate. Andyan yung mga names and yung star. Parang Jeffree Star na star. There are 21 shades dyan. Meron tayong mga earthy tones, warm tones. Meron din tayo yung mga fun colors. Like itong yellow, violet, and then blue. Ayan. Yan yung mga una kong mga nagustuhang colors. Yan talaga kasi yung tumatak nung pag-una kong bukas ng palette. Wow talaga. So, try natin mag-swatch ng kaunti. Siguro itong si Talia, si Rana, tsaka si Sirius. Wow, sobrang buttery niya sa fingers. Ayan siya! Wow, sobrang pigment. Woo! Wow! Grabe! Hindi lang ako magaling mag-swatch, pero ang ganda! So, let's see what look we can do here. Actually, nauna ko siyang nakita, si Vega, si Rana, tsaka si Talisa. Tapos, nung pinagtabi ko siya sa arms ko, sabi ko, parang flag lang ng Philippines. So, itatry kong i-create yung look with a touch of the Philippine flag. So, let's try. Ang best tip na nakuha ko talaga sa mga makeup artists is kailangan mo i-wet yung brush mo when dealing with metallic para labas na labas. So, habang basa yung brush natin, we're gonna dive in with itong Vega. And then, here from the middle, yung pigment, ateng! Oh my goodness! Yung buttery texture niya, it really helps nung naglalagay na ako nito. Especially when you wet your brush, sobrang okay. And hindi siya nagkakalat. Wala siyang kalat, oh. Walang fallout din dito. So, I really like this blue. Vega ang pangalan. Vega. My girl, kaloka. Ang ganda talaga. Sino ang ganda niya? Okay, umba na tayo. Then we're gonna use itong Rana. Next is yung color yellow or yung ating araw. Ito, ang gagamitin natin sa Talita. Oh, yung ganda! Mas masikat pa sa araw ang aking muta. Ulit. Ganda! Yellow, blue, and red. So ngayon, punta na tayo sa ating last product from BTL. Ito yung kanilang liquid eyeliner na matte. Medyo mahirap buksan. Gamitin na natin siya. Once nabuksan ko siya, hindi mo siya mabuksan. Ano ba itong buksan? Napaka-slender kasi nung kanyang handle. Kaya nabuksan ko na siya. Ang net weight niya is 4 ml. Very, very fine and tulis nung tip niya. Matigas yung tip niya. Ayan, matigas siya, guys. Hindi siya yung brush talaga. Tayo ay mag-a-attempt na mag-hand eye. Complete yung look dito sa eyes. I'm just gonna do whatever I did here dito sa ating baba. Ayan, complete na ang ating eye look. Kamusta? Nagustuhan niyo ba? Kasi naman, local din naman kasi si Detail, so nararapat lang na. Yakapin natin ang sarili natin, na pati eye look natin inspired by our brand. Mag-blush on na tayo. I'm using this J-Cat Love Struck. Hanap tayo ng shade na pang-highlight dito sa palette. Itong Katalks, parang maganda. Let's swatch. Ganda niya. Blinding. Let's try put it dito. Oh my God! Highlight na rin siya. Oh, lagyan natin ng kaunti. Ayan oh. Ay, grabe. Blinding. Nakakasilaw, girls. Ayan, kanti dito sa Cupid's bow. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to see, honey, I'm a perfect 10.
completed look. Sana nag-enjoy ka and nagustuhan mo itong video na to. If you did, please like this video, give this video a thumbs up, comment down below kung ano yung pinaka-favorite nyo din sa anniversary bundle. And last but not the least, we are giving away 2 detailed makeover anniversary bundle. Dalawa siya, guys. Yung 4 na product na yun, pag binili mo kasi siya isa-isa, ano siya, kulang-kulang 1,500. So, meron kaming 3,000 pesos worth of product na ipamimigay. At for the mechanics, all you have to do is subscribe to this channel and punta kayo din sa Instagram account namin or Facebook account. Our Facebook is /dragqueens12 and our Instagram is @drag.queens. Isusulat ko na rin yung mechanics sa description box below, so go check it out kung gusto nyong sumali. All in all, this is the look that we created, and we like to thank Detail Makeover again for inviting us over and giving us these anniversary bundles. That's it for today, and hope to see you on our next video. Bye!